So ngayon, maglilinis tayo ng kusina ni Kuya. Kusina namin. Okay guys, dito na tayo sa kusina namin. Ano na natin gagawin? Maglilinis tayo, magpipre-clean tayo. Simulan natin yung floors and surfaces bago tayo mag-disinfect. So, without further ado, let's start. Ito po ang gagamitin natin pang disinfect. So, ang brand niya is Sonox. Not sponsored pero Sonox. Baka naman. Natapos na natin yung lababo, yung countertop. Dito naman tayo sa dining table. So what's up, my dudes? Wow, good. So, makikita nyo mga madudes. Kalat. So kailangan ko linisin lahat yan. Tara, pasok tayo. Hindi po tayo kasi sa rep kaya ilinisin na lang natin.
Sa akin lang to. Sa akin lang. Drink responsibly. No rotting things in here, guys. Wala na tayong kailangan baguhin, lahat tayong kailangan ayusin. Wala na tayong kailangan tanggalin kasi wala naman siyang rotten. So guys, dito sa section na to, binaba ko muna is yung mga bagong bili, inaas ko, yung matagal na, para yun naman yung unang magamit kasi sasaya kasi kapag hindi naman nagagamit. Kasi si Mr. Maaksaya tayo. Mag-aaksaya tayo dito. Hindi, joke lang. Huwag kayo mag-aaksaya ng plastic. Save the environment. Huwag kayo magpa-plastic. Huwag kayo magpa-plastic. Okay? Save the environment. Ito lang kasi yung ginagawa ko. Kasi tapos ganito. Ito lang siya. Oh, tada! Madudes. Doon na natin sila linisin. Dispose na natin sila ng maayos. So like I said, madudes, I don't advise you to use plastic every time. It really harms our environment. Kung hindi nyo talaga ilalagay sila sa tamang lalagyan, will really harm our environment. So be environmental friendly. So where's the garbage? Where's our garbage bin? Ang kailangan nyo talagang garbage bin is may lid para it won't attract flies, rodents, mga ipis. Siyempre, pag may lid na yung garbage bin nyo, siyempre, kailangan naka-close yan. What's the point of having a lid kung hindi mo naman siya ibababa, diba? So guys, nandito na tayo sa loob ng bahay. I think na dito na magtatapos ang ating journey sa paglilinis ng kusina namin. And see you in the next one.